Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Higit 800,000 kababaihan sa Central Luzon, edad 15 to 49, gumagamit ng contraceptives ayon sa DOH. Family planning, sex education, hindi pa rin lubos na napag-uusapan ng mga magkakapamilya. Presyo ng diesel at kerosene tumaas ng 6 na piso kada litro ngayong Martes. Sapat na benepisyo para sa mga manggagawa, panawagan ngayong National Heroes Day. At Soup Base by Happy Takoyaki, may special offer para sa mga binitero at biniterang customers. Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon. At narito na ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Bilang pag-alala po sa kanilang kadakilaan, ginunita ang National Heroes Day sa libingan ng mga bayani nito pong Lunes, August 29, sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Hindi lamang ang mga bayani ng nakaraan ang binigyang pugay ng Pangulo, kundi maging ang mga tinaguriang bagong bayani, gaya na lamang ho ng mga magsasaka, agricultural workers at maging ang mga nabibilang sa sektor ng kalakalan at industriya. Sa araw na ito, pinararangalan natin ang ating mga makabagong bayani ng ating panahon dahil sa kanilang malasakit at kabutihang loob, naging mas mabuti ang kalagayan ng ating bansa ngayon. Samantala, isang National Heroes Day program naman ang dinaluhan ni Vice President Sara Duterte sa Quezon Park, Davao City. Sa Facebook post ng Vice Presidente na siya ring Secretary ng Department of Education, pinaalala nitong huwag sayangin ang mga aral ng nakaraan at gamitin ang mga ito nang magising ang diwa ng kabayanihan ng mga Pilipino, lalong-lalo na sa mga kabataan. Samantala sa kagdayhong balita, ginunita nga ho nitong Lunes, August 29, sa buong Pilipinas ng National Heroes Day. Ilang beses na rin pong napalitan ang petsa ng naturang pagdiriwang, bagamat nananatiling iisa po ang layunin nito. Ito ho yung kilalanin yung mga bayaning nag-alay ng kanilang lakas at buhay para ho sa ating kalayaan. Sa makabagong panahon, patuloy pa rin ang mga Pilipinong nagbibigay ng kanilang serbisyo para guminhawa ang buhay ng publiko. Sila ho yung mga magsasaka, mga manggagawa at iba pang mga frontliners. Ano nga ba kanilang sitwasyon ngayon? Alamin ho natin sa ulat ni JM De Jesus. Ipinagdiriwang tuwing ika-29 ng Agosto ang Araw ng mga Pambansang Bayani. Ito'y upang alalahanin at parangalan ng mga Pilipinong nagbuwis ng buhay para sa rebolusyong naging pundasyon ng pagiging malaya ng bansa. Ang selebrasyong ito, ilang beses na rin napalitan sa mga kalendaryo sa pag-usad ng ating kasaysayan. Ang Araw ng mga Bayani ay orihinal na ginugunita tuwing huling linggo ng Agosto sa bisa ng Republic Act 3827 na isinabatas noong 1931. Noong Marso 1942, idineklara ni dating Pangulong Jose P. Laurel ang November 30 bilang araw ng mga bayani sa ilalim ng Executive Order 20. Taong 1952 nang ibalik ni dating Pangulong Elpidio Quirino ang petsa ng National Heroes Day sa huling linggo ng Agosto sa pamamagitan ng Administrative Order 190 Series of 1952. At noong July 2007, ang pambansang araw ng mga bayani ay inilipat sa huling Lunes ng Agosto ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo sa bisa ng Republic Act 9492. Sa pagbabago ng panahon, nagbago na rin ang mga hamon at suliranin na kinakaharap ng mga Pilipino. At dahil dito, umusbong ang mga bayaning may bagong forma ng pakikipaglaban. Kagaya na lamang ng mga frontliner na nagpapakita ng hindi matatawarang tapang at serbisyo sa kasagsagan ng pandemyang COVID-19. Bukod sa mga health workers na araw-araw nakikipagdigma sa virus, ay nariyan din ang mga manggagawa katulad ng mga jeepney drivers at mga food delivery riders. Isa na rito si Mang Glendy Tongol, 41 taong gulang. Hindi umano siya natinag na magtrabaho at maihatid ng ligtas sa mga commuter sa kanilang paroroonan. Ramdam man ang hirap ng buhay, sumuong siya sa hamon. Sobrang mahalaga po, sir. Bilang lumilitaw po kami ito, parang frontliner na, di ba? O cargo namin lahat ng paseros. At yan, kailangan yung mga sasakyan namin
kondisyon para sa mga customer, commuter namin para iligtas kaming makauwi sa pamamasada po. Sa 22 taon niya pamamasada ay ngayon lang niya naramdaman ang ganitong sitwasyon. Sobrang pong hirap. Ang dami namin pong dinanas na kahirapan maraming na bakante sa amin, mga driver, dispatcher. Magkano kinikita mo ba? Ang baba na lang po. Halos sa sakto lang, sir. Sakto lang sa pagkain. Tulad po ngayon, napupunta sa gasolina. Para sa mga commuter, isa sila sa mga maituturing na makabagong bayani dahil kung wala sila, ay mas mahirap umano ang buhay. Ay, importante naman siyempre. Kung wala naman sila, hindi tayo makakarating kung saan naman tayo pupunta. Yun, magtatrabaho. O yung iba, nag-school, di ba? Kasi kung wala sila, paano naman kaming mga sumasakay? Noon ngang pandemic, di ba, ang hirap. Lalo na yung anak ko noon, na-aksidente. Ang hirap talaga. Wala kang masakyan. Si Mang John Rod Tolosa na isang delivery rider naman ay hindi alintanang masamang panahon maiabot lamang ang mga pangangailangan ng kanyang mga customer. Medyo mahirap kasi may kalaban tayo yung unang-una yung ulan, init, tapos yung sa kalsada yung biyahe natin pang-araw-araw, hindi na maiwasan yung may aksidente. Prioridad umano niya ang mga order ng kanyang mga customer. Para sa kanila po, para sa akin po, mas importante yung pagkain nila kasi kami yung hero nila. Para sa pamilya po namin, gagawin po namin para lahat, para kahit na buhay namin nakapartya. Sa pagsusumikap nila na maibigay ang pangangailangan ng iba, ay kailangan din nila ng tulong upang mas guminhawa at matugunan ang pangangailangan ng iba. Yung diesel, pagtaas po ng diesel. Sana po matulungan po kami mga transport sector na pwede pong itaas yung pamasahe namin kahit konti para po mabawi namin yung pagkakarga namin diesel sa pagtaas po. At sana mabigyan kami ng pansin na kahit pa paano matulungan din kami ng pagbubuk nila. Hindi wag po yung nagpe-fake booking. Sana mabigyan pansin ng pagtaas ng namin. Delivery fee namin. Samantala, nanawagan ng grupong All Workers Unity kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bigyang pagpapahalaga at sapat na programa ang mga magagawa gaya ni Mang Glendy at John Rod na ituturing na bagong bayani. Nag-alay ng bulaklak sa rebulto ni Gat Andres Bonifacio sa Maynila ang grupo kasabay ng kanilang panawagan na wakasan o kontraktualisasyon at suspendihin ang rice tariffication law na pawang pahirap umano sa masang Pilipino. JM De Jesus, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Ito sa mga magpapagasolina, baka kayo ay magulat dahil presyo ng diesel at kerosene tumaas ng 6 na piso kada litro ngayong Martes. Pagtitiyak ng kaligtasan ng mga mamamahayag, mahalagang sangkap ng demokrasya at tungkulin ng militar, CHR at ng bawat isa. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Higit 60 milyong piso. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Ito, kapit po mga motorista. Dahil isang big-time oil price hike ang ipinatupad ho ngayong araw ng Martes, August 30. Umabot po sa 6 pesos and 10 centavos ang itinaas ng presyo ng kada litro ng diesel at kerosene. 1 peso and 30 centavos naman ang naging dagdag presyo ho sa gasolina per liter yan ha. Ayon ho sa Department of Energy, tumaas ang demand sa produktong petrolyo sa world market dahil po sa pagpasok ng ibang bansa sa harvest season. Inaabangan naman ang posibleng pagbalik ng Iran sa oil market. Kung maisa sa ayos umano ang issue ng deal ng Iran at yung sanctions ho ng Venezuela, maaaring magkaroon ng improvement sa oil production sa gitna ho ng tumataas na global demand. Dapat pala nagpakarga na tayo lahat kahapon. Nabalita ho natin yan. So yung mga nakapagpakarga, ayan, yan ho yung wise move, ika nga. Samantala sa ibang balita, sangkap daw ng mga katotohanan ng demokrasya ang pagkakaroon ho ng kalayaan sa pamamahayag at yung ligtas na sitwasyon ng mga tagapaghatid ng balita. Kaya naman ho binagyang diin sa isang aktibidad ang tungkulin ng mga alagad ng batas na tiyakin ho yung kaligtasan ng mga mamamahayag. Ang banta umano kasi sa media ay banta rin sa publiko. Narito pong report. Ang pagtitiyak sa kaligtasan ng mga mamamahayag ay pagtitiyak sa karapatan ng mga mamamayan, mga mahalagang sangkap ng demokrasya. Ito ang binigyan sa Learning Exchange Program sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines o AFP, Commission on Human Rights o CHR, at mga miyembro ng local media sa Pampanga. Ang naturang aktibidad na ginanap sa Clark Freeport nitong ika-25 ng Agosto ay inorganisa ng Asian Institute of Journalism and Communication at ng International Media Support. Batay sa monitoring ng National Union of Journalists in the Philippines, umabot na sa 195 ang bilang ng mga mamamahayag sa bansa na pinaslang mula noong 1986 hanggang sa kasalukuyan. Lubos na nakababahala umano ang mga bilang na ito ayon sa Commission on Human Rights. Paliwanag ni Attorney Jacqueline De Guia, ang Executive Director at tagapagsalita ng CHR, tungkulin ng gobyerno na tiyaking may kalayaan ng mga mamamahayag sa paglalahad ng makatotohanang balita. Bahagi umano ito ng sinumpaan ng pamahalaan sa United Nations Convention of Civil and Political Rights at ng mismong 1986 Philippine Constitution. Only because they are humans, but because they are journalists, because of the profession that they are engaged in. Now, when we talk about human rights, a basic premise that we always have to understand as military officials and personnel is that human rights is primarily a state obligation. National standards, constitutional guarantees, and national policies for human rights, freedom of expression, and press freedom. Before we begin, I think it's a no-brainer why we should protect. Ipinaliwanag naman ni Robbie Alampay, isang veteranong broadcast journalist at regional advisor for Asia ng International Media Support, na tungkulin at karapatan ng media na bantayan ang mga makapangyarihan. Ang pagbabalitang ginagawa umano ng mga mamamahayag ay hindi paninira kundi pagbibigay linaw sa mga mahalagang isyong panlipunan na gumagabay sa mga mamamayan. Ang pag-atake raw sa media ay nangangahulugan ng mas malaking problema at banta sa demokrasya. Namang hindi pagkakaintindihan. Paminsan-minsan nga may nakamitan. Diba? Pero pareho tayo bumabalik ang konstitusyon. Yung konstitusyon nakalagay. Diba? Nakalagay yung mga karapatan natin. Samantala, aminado naman si Brigadier General Joel Alejandro Naknak, ang direktor ng AFP Center of Law of Armed Conflict at chairperson ng NTF-ELCAC Legal Cooperation Center, na may mga pagkakataon umanong tinuturing ng kanyang mga kasamahan na other party ang CHR. Mahalaga umanong maipabatid sa lahat ng mga pwersa ng Estado
ng kaisa nila ang CHR sa pagprotekta sa karapatan ng bawat mamamayan. Kabilang narito ang mga miyembro ng media. Right, because in doing so, we are actually providing the right information to our people and not dissuading them or giving them false narratives or false information. So yun lang pong appeal namin. Kaya naman sana ay magkaroon po ng magandang pagkakaroon ng usapan ng bawat iba't ibang partido para magampanan natin ang isang objective natin. Nag-isa naman ng iba't ibang grupo na kanilang ipagpapatuloy ang mga pag-uusapan upang pare-pareho umano nilang magampanan ang kanilang mga tungkulin para sa bayan at mamamayan. Kasama si Justin Dizon, Arlene Salonga, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Ito, mga kabalen, mga karyon, kayo ba'y lagi nakakatanggap ng mga job offer o di kaya nanalo kayo sa isang raffle na hindi nyo naman sinalihan? Ito ho, pagpaparehistro ng SIM cards muli pong isinusulong sa Kamara kontra text scams at iba pang illegal na modus. At kung naghahanap po kayo ng bagong tambayan, Soup Base by Happy Takoyaki may special offer para sa mga biritero at biriterang customer. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Ito, muling nabuhay ang kampanya sa pagsasabatas ng Senate Bill 99 o yun pong SIM Card Registration Act na inihain ni Senadora Grace Poe. Layo naman nitong mahinto yung mga walang humpay na spam messages, modus na nanloloko sa mga subscriber at iba pang mga kriminal na aktibidad. Ayan, suportado naman daw ho ito ni Senate President Juan Miguel Zubiri. Dahil ayon po sa mambabatas, siya mismo umano ay muntik ng mabiktima kamakailan lamang ng mga tangkang pagnanakaw at pangingikil sa pamamagitan ho ng mga text message mula sa mga individual na nagpanggap ho bilang mga lokal na opisyal. Naku, napakaraming mga ganyan. May mga natatanggap rin ho tayong mga, gaya nga ho nabanggit ko, mga job offer, mga raffle na hindi naman sinasalihan. Ayan, babalaho, yan ho ay mga scam. At yung NTC na rin ho mismo nagsabi na huwag nyo na hong papatulan, huwag nyo na hong i-click yung mga link na kanilang pinadadala.
Umaasa po akong senador na mabilis na makakapasa o maipapasa ang SIM card registration bill sapagkat ito raw ay mabisa at pangmatagalang solusyon para mapigilan yung mga tech scam. Matatanda nga ipinasa ho noong 18th Congress ang panukalang batas, subalit vinito ito ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ho, mga kabalen, mga karehiyon, para ho dun sa mga naghahanap ng bagong matatambayan kung saan masarap po yung pagkain at pwede pang magkantahan. Ay kung oo po ito, baka yung Soup Base by Happy Takoyaki na ang hinahanap ninyo. Binisita ho ng ating tropang TTG ang kanilang bagong branch sa Sindalan. Dito po yan sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. At dito ho, natuklasan ng ating mga kasama na meron silang special offer para sa mga biritero at biriterang customer. Tara na at sumama sa Trip, Treat at Gimmick sa Soup Base by Happy Takoyaki. Mga bagay na hindi aatrasan ng ating mga kababayan, for sure kasama sa listahan na yan ang kainan at kantahan. Sino ba naman ang ayong mag-spend time with family and friends habang nag-i-enjoy sa masarap na food trip at samahan mo pa ng sing-along? At mas lalong gaganahan ang iyong pagkain kung pwede kang makalibre dahil sa iyong natatanging talento. Saan nga ba pwedeng gawin lahat ng yan? Pwes, tara na't mag-trip, treat at gimmick dito sa Soup Base by Happy Takoyaki na located sa Barangay Sindalan, City of San Fernando, Pampanga. Hi, I'm Carl Guanlao, the owner of Happy Takoyaki / Soup Base located here at Sindalan, City of San Fernando, Pampanga. Dahil patok sa mga kabalen ng kanilang masarap na luto at magandang serbisyo, nagbukas na rin ng second branch ang Happy Takoyaki para mas marami ang kanilang mapahappy. Kwento ng owner na si Carl Guanlao, kung dati ay puro delivery at takeout lang ang kanilang na-offer, ngayon pwede nang tumambay at mag-dine-in ang kanilang mga customer. Nagdagdag rin sila ng pagkain sa kanilang Japanese at Korean-inspired menu na patok hindi lang sa panlasa, kundi pati na rin sa bulsa. So yung isa sa mga pinakabago nito is yung soup base nga kasi meron na tayong mga ramen. Although yung ramen in-offer siya sa Angeles before dun sa branch natin doon pero hindi siya full blast talaga eh. So kumbaga hindi na, si Happy Takoyaki hindi na lang siya takoyaki alone. So meron na siyang mga ramen, shabu, tteokbokki na improved version. So basically may soup na kaya soup base. Ngayon kasi we live in a world na puro stressful na ang mga pangyayari. Ang taas ng commodities, ang mahal ng gas, gulo dito, gulo doon. So kaya nag-create kami ng dine-in and chill place na pwedeng yung puntahan at an affordable price. Imagine, 53 pesos lang, pwede na silang mag-dine-in dito at ang ilan sa kanilang bestseller ay ang octopus at crab paste flavored takoyaki, pati na rin ang kanilang gourmet style takoyaki o takoyaki gold. Yung top 4 namin, pinakauna pa rin dyan yung octopus ang laman eh. Yun ang tinatawag namin na PR1 or Premium 1. Octopus, cheese, and with toppings siya ng a choice of bonito flakes or pork claws. And then yung second naman namin is yung kimbap. Third, yung tteokbokki. And fourth, yung crab paste. Yun, mabili yun. Actually, aside sa top 4, meron na tayong bago eh. So, tinawag namin siya na Takoyaki Gold. And I guess, tayo pa lang yung meron dito. Kung hindi man sa buong Pilipinas, baka sa Pampanga, ganun. At ang pinaka-exciting dito, pwede kang makalibre sa pamamagitan ng iyong talento. Yes, you heard that right. Libre ang order mo below 250 pesos kung ikaw ay makakakuha ng 100 o perfect scores sa kanilang videoke. 250 pesos off naman kung lampas na nasabing presyo ang iyong nakonsumo. At hindi lang yan. Meron din silang exclusive 20% discount card na maaaring gamitin mula ngayong August hanggang November 2022 at pwedeng i-avail sa kanilang Facebook page. Nag-release kami ng mga discount cards sa mga regular customers namin. So, please visit our link, FB page, Soup Base by Happy Takoyaki. So, makikita nyo doon kung saan yung link na magsa-sign in lang kayo doon and then mag-grant namin kayo ng 20% exclusive discount card. So, magagamit mo yon
every time na magbibisit ka sa Happy Tokoyaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Kung hanap mo ay trip, treat at gimmick, tara na't mag-chill, kumain at magkantahan kasama ang barkada at pamilya sa Soup Base by Happy Takoyaki. Liana Canilaw, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, Family Planning at Sex Education, hindi pa rin umanulubos na napag-uusapan ng mga magkakapamilya sa Central Luzon. Manatiling nakatutok at kami magbabalik. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan sa iba pang mga nangungunang balita. 10 taon ho matapos maipasa yung reproductive health law, nananatili pa rin umanong tabu o hindi na pag-uusapan sa pamilya yung usapin ho ng sex education at family planning. Kaya naman ho ang DOH puspusan ng kanilang kampanya upang maipabatid sa ating mga karehiyon yung kahalagahan po ng ligtas na pakikipagtalik at pagpaplano ng pamilya. Narito pong detalye ng balitang yan. Nananatili pa ring tabu o bagay na hindi natatalakay sa pagitan ng magkakapamilya ang sex education. Ito ang napag-alaman ng CLTV News mula sa ilang magulang sa Pampanga na aming nakapanayam. Pinag-uusapan niyo po ba yung pagdating sa sex? Ay, hindi. Hindi po? Oo, hindi. Kahit kailan hindi niyo po binuksan sa mga bata? Hindi talaga. Parang naiiya ako eh. Hindi po. Lalo na po sa mga bata, hindi naman. Ayun. Napag-usapan po. Pero depende yan. Iba naman ang pananaw ng magulang na si Olga Limpin. Para sa kanya, mahalaga itong mapag-usapan sa tahanan upang magabayan ang kanyang mga anak. Kasi lalaki sila, dapat aware sila dun sa yung nakakabuntis na sila. Pwede na silang makagawa ng isang bagay na pwede nilang pagsisihan. Bagamat isang dekada ng batas ang reproductive health law, marami pa rin sa ating mga kababayan ang ilang o nahihiyang pag-usapan ang paraan ng wastong pakikipagtalik at pagpaplano ng pamilya. Ayon kay Mabalacat City Rural Health Unit Chief Dr. Rosemary Ann Leong, nananatili pa ring hamon para sa kanilang mga health worker ang pagpapaliwanag sa kahalagahan ng paggamit ng contraceptives. Our communities po dito sa Mabalacat City, I believe they are aware of the family planning, but
need more convincing. So aware po sila but still not accepting. So andun po tayo dun sa proseso that we make them realize kung ano po ang importansya ng family planning. Na ang family planning andito po upang makatulong po sa kanila. Sa obserbasyon pa ni Dr. Alyong, mayroong mga minor de edad sa kanilang komunidad ang nabuntis sa kasagsagan ng lockdown dahil umano sa kawalan ng sapat na kaalaman sa pakikipagtalik at paggamit ng contraceptives. Isa na rito ang 18 taong gulang na si Charlotte. 17 lamang noon si Charlotte nang magdalang tao sa kanyang unang supling. Sobrang hirap po kasi po nung nabuntis po ako hindi ko po alam kung anong mangyayari sa akin, kung anong mangyayari sa baby ko pag tinuloy ko po. Tsaka hindi ko pa po alam kung paano maging isang mabuting ina. Ayon sa DOH, mahalaga ang intervention ng local government unit sa paghahatid ng mga programa hinggil sa modern family planning methods. Liban kasi sa manpower, may sapat na pamamaraan umano ang LGU para ma-monitor ang populasyon na nasa reproductive age na. Gaya na lamang ng lungsod na Mabalacat na kinilala para sa kanilang best practice pagdating sa naturang programa. Dito po sa Mabalacat City, we have the Responsible Parenthood and Reproductive Health City Implementation Team. It's a functional interagency monitoring, interagency implementing and monitoring team that sees to it na yung family planning, population integration, even yung adolescent health and development natin ay nabibigyang pansin para siguraduhin na magkaroon tayo ng tinatawag na quality demographics. Sa datos ng Central Luzon Center for Health Development, nasa 25.36% o katumbas ng higit 800,000 na kababaihan na nasa reproductive age na 15 to 49 years old ang nagkaroon ng access o gumagamit na ng modern family planning method as of 2021. Sa 7 probinsya ng Central Luzon, ang Aurora ang may mataas na contraceptive prevalence rate na 39.8%. Sunod ang Tarlac at Nueva Ecija na may prevalence rate na 29.5% at 28.3%. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa puntong ito, alamin naman ho natin ang magiging taya ng panahon mula kay Ginong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Meron po tayong advisory ngayon. Ito po ay si Typhoon Hinamnor. At siya po ngayon ay nasa labas pa ng PAR at posible po siyang pumasok ng PAR anytime po bukas. So pinag-iingat po natin mga kababayan dahil palalakasin po niya itong hanging habagat. Samantala po, kanina naman pong alas 3 ng umaga ay namataan po isang low pressure area at ito po ay tinatayang nasa layong 1,210 kilometers dyan po sa may silangan ng extreme northern Luzon at easterlies naman po nakakaapekto dito sa silangang bahagi ng Visayas at Mindanao. Kaya naman po ang Metro Manila at nalalaming bahagi pa ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang Papawirin. Meron din po tayong inaasahang mga pulo-pulong mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. Ito po ay dulot ng easterlies at ng localized thunderstorm. So ito lamang po yung mga weather system na binabantayan ng Pag-asa at bukas nga po, ulitin ko po, ay may posible pong may pumasok na si Typhoon, isang typhoon category na po at posible pong maapektuhan, especially po itong extreme northern Luzon at paigtingin po niya itong hanging habagat. Pinag-iingat po ang lahat. At yan ho ang mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para ho sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow yung aming mga social media pages. Ito sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter naman at CLTV36 at yung ating Instagram at CLTV36 Official. Kung nais naman ninyong balikan yung mga paborito nyong programa sa CLTV o di kaya naman yung mga balita na inyo pong na-miss sa mga nakarang araw, abay pwede ho kayong bumisita sa ating YouTube channel at CLTV36 Official o di kaya naman yung ating website www.cltv36.tv. Nasaan ka man sa bansa, wala na hong dahilan para iyong
mapalagpas itong mga programa ng CLTV dahil mapapanood na yan via Signal, Channel 115. At kung ikaw naman ay nasa Central Luzon, meron po tayong 39 cable partners at maging sa Free TV, Channel 36. Kasama pong buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Justin Dizon, ito ang CLTV Balitaan. Maraming salamat po.